Magandang araw sa ating mga kababayan at nandito tayo sa may bahagi po ng Binondo Intramuros Friendship Bridge dito sa may bahagi po ng Maynila, kung saan ang tulay nito mga kababayan ay isa sa sinasabi nating proyekto ng dating Administrasyon Duterte na ngayon ay napapakinabangan at nagagamit ng ating mga kababayan. At ngayon nga mga kababayan, ang dami pong mga namamasyal dito. Kahit sabihin natin na nagkaroon sa ilalim nito ng isang esplanade na dinarayo at pinapasyalan ng ating mga kababayan, ay hindi pa rin maialis sa ating mga kababayan na pumunta at mamasyal sa may bahaging ito ng Binondo Intramuros Friendship Bridge. Grabe, napakaganda dito mga kababayan. Kaya kung wala naman kayong ginagawa at nandito lang kayo sa Metro Manila, meron kayong oras, pwede nyong pasyalan ang bahaging ito ng Maynila. Dito lamang yan sa pagitan ng Intramuros at Binondo. At talagang mai-enjoy nyo ang pamamasyal dito. Siyempre, kung gusto nyo talagang ma-enjoy ay pumunta kayo dito bandang alas 4 ng hapon hanggang alas 8 ng gabi. So makikita nyo ang ganda ng lugar na ito. Siyempre kasama na dyan ang mga magagandang mga pailaw sa may bahaging ito na talagang dinarayo at tinitingala ng ating mga kababayan. At siyempre, huwag niyong kalimutan na dalhin ang inyong mga cellphone at mag-take ng picture sa may bahaging ito mga kababayan. Kung titingnan nyo, ang tulay nito ay tila mga tulay sa mga magagandang lugar sa ibang mundo o ibang bansa mga kabayan, no? Kasi kaya talagang dinarayo ito. Kung titingnan nyo mga kabayan ang ating mga tulay, halos mga simpleng mga tulay lamang ang inyo pong makikita. Isang plain na tulay, merong gilid, merong harang sa gilid, merong pathway o yung sidewalk. Pero ang makakita kayo ng ganito na parang meron siya mga arko-arko sa taas, ay dito nyo lamang po yan makikita. At syempre makikita nyo rin sa iba pang mga proyekto ng gobyerno under the Duterte administration mga kababayan na nagkaroon ng mga ganitong tulay. Pangalawa dito, no, yung sa may bahagi po ng Estrella Pantaleon Bridge sa pagitan naman ng Mandaluyong at Makati. Nagkaroon din sa ibang bahagi ng ating bansa ng ganitong infrastructure project. At mga infrastructure na ito mga kababayan ay nangyari, sabihin na natin mga kabayan, na in the pandemic, no? Time ng pandemic ay talagang tuloy-tuloy ang mga proyektong ito ng ating gobyerno. At hinahanap natin, sabihin na natin ng mga kababayan, ito po kasi ay kumbaga tulong ng China sa Pilipinas. According dun sa report ay wala pong babayaran ang ating bansa sa pagpapatayo ng tulay nito. Ako personally, hindi ko gusto ang China. Pero mga kababayan, hindi po dapat natin kainisan ang komunidad ng China. Kainisan natin yung mga namamahala sa China. Halimbawa, mga militar, mga presidente, vice-presidente o prime minister o kung ano pa man dyan, dyan sa China. Katulad na lamang po sa ating bansang Pilipinas mga kabayan. Sino ba ang dapat nating kainisan? Siyempre, ang mga opisyal na walang ibang ginawa kundi lugmukin ang ating bayan sa kahirapan. Yun mga kabayan, no? Nagpapasalamat tayo kay Tatay Digong at talagang tinuloy-tuloy niya ang proyektong pagbabago sa ating bansang Pilipinas. At syempre, nakita natin ang mga proyekto ni Tatay Digong. Nakita natin
na kahit sa time ng pandemic ay gumagawa. Nagkautang tayo sa gobyerno o nagkautang tayo sa ibang bansa, nadagdagan yung ating utang. Pero mga kabayan, ang mga proyekto doon yung makikita na nandun napunta. Ang yung inutang, kumbaga may napuntahan ang mga inutang ng ating bansang Pilipinas. Pero mga kababayan, kung titingnan nyo at uunawain nyo at manunood kayo sa bawat balita na lumalabas sa inyong mga social media o sa mga TV platform, media platform, may nakikita pa ba kayo? Kung may nakikita ba kayo magagandang mga proyekto, mga heavy infrastructure project? Tingnan nyo mabuti mga kababayan, may nakita ba kayo? Katulad na lamang po ng mega subway mga kabayan. In the time po ni Tatay Digong, talaga tinuloy-tuloy yan, no? At tinuloy naman po mga kabayan ni Bongbong Marcos. Kaso, ang pagkakarinig ko, comment nyo nga daw kung totoo o hindi, na sa year 2025 ay wala na nga pong budget para sa Metro Manila Subway. Nasabihin na natin, napakagandang proyekto ng ating gobyerno na mapapabilis ang biyahe ng ating mga kababayan at syempre makakatulong din yan sa traffic, no? Kasi hindi naman yan kabayan dun sa mga daanan sa taas, sa ilalim yan ng lupa. Makakatulong yan sa transportasyon ng ating mga kababayan at syempre turismo, at talagang dadayuhin yan ng ating mga turista. Syempre, magkaroon ka ba naman mga kabayan ng isang subway nasa ilalim ng lupa, papagandahin, papailawin, talagang masasabi mo, wow, pabalik-balikan ko ang Pilipinas. Yan ang posibleng sabihin ng ating mga foreigner. Subalit ngayon ay talagang hindi natin alam kung mangyayari pa ba yan hanggang matapos ang termino ni Marcos. Kasi most of the project of the Duterte administration na ipinasa kay Bongbong Marcos, halos karamihan po ng mga proyekto ay kinansila. Wala na daw pong budget para dito. At syempre humihingi po sila ng budget para po sa AKAP, no? Ano ba yung ibig sabihin ng AKAP, no? Ayuda para sa Kapos ang Kita program. Tama ba? So yun ang nakakalungkot, imbis na trabaho ang ibigay ng ating mga gobyerno sa ating mga kababayan is ayuda. In the time po ng Duterte administration ay trabaho po ang binigay, no? Gumawa ng mga project. Siyempre, nagkaroon po ng trabaho ang ating mga kababayan. Diba? Ganun mga kabayan. Siyempre, trabaho, marami mga infrastructure dyan na maraming pwedeng gawin para hindi umasa ang ating mga kababayan sa ayuda. Kasi pag ayuda, gagawin nilang tamad ang ating mga kababayan na umaasa lang sa ayuda. So sana hindi sa ayuda kundi sa trabaho. Tsaka nga pala mga kababayan, narito po tayo sa may bahagi po ng Pasig River Esplanade. Unang nakaisip at nagsimula nito si Pangulong Duterte. Kaso medyo di ko alam kung binawasan ng budget kasi natapos yung term ni Tatay Digong, is beauty lamang po ang nandito. At tinuloy-tuloy ni Marcos, kaya ayan, ganyan ang itsura. Pero kung sasabihin nila mga kabayan na sinimulan ito, tinayo ito talaga ni Marcos, mga kababayan, pinasimulan ito ni Tatay Digong. At ang unang plano dito ay from Binondo Intramuros Bridge hanggang Ayala Bridge. Pero sa panibagong plano ngayon ay Manila Bay ata, o dito sa may Binondo Intramuros Bridge hanggang Laguna Tibay, vice versa. So napakaganda kung dinagdagan ang proyekto. Yan. Yun lamang po mga kababayan, at sa ating mga basher dyan, comment down below. Alam nyo na. Napakaganda. Pasyalan nyo ito mga kababayan. Ito po ay hindi para po sa Duterte or Marcos.
ito po ay para sa lahat dahil ikaw, ako, tayo ay taxpayer at ang proyektong ito ay para sa atin. Magagamit natin ito ng libre. Maraming salamat sa lahat. God bless all.